ko ganun. Kahilakon ko. Actually, nakubaan ko nga naghimo kong YouTube video balik. Because honestly, dugay na ko wala yung story. Ew. Hi Bashikicks, welcome back to another vlog, and this time, this video is for YouTube. A little life update. If wala mo nag-follow na ko sa TikTok or sa Instagram, ni-move out na ko. I have my own place. It's a one-bedroom, single mom pa rin. Anyway, so nagkuan ko sa Instagram kay lagi mag-vlog ko for today. Actually, ang questions kay same raman. Siguro wala sila kakita sa TikTok video na ko nga why ni-move out ko. Char. Importante ka para is. Let's answer some questions. Same rin sila og kanang kuan. So, from Kyle Durano, hi! He's very supportive. Lugay na mi internet friends, but kapadyon mi nagkita. Ma-amaze lang ko nga kaning mga strangers. Kanang mga wadyo kailan ni mo kita lang sa internet. Oy, mga supportive. Good ni Asha, how is moving out life? So far, so good. You know, less na ang akong overthinking. Mag-overthink maghihapon ko. But, kibaw ka nang mag-overthink ka, pero walay magdagdag sa kabugat si mong ko nararamdaman niya, overthink. Ay, last year, grabe akong mga breakdowns. Kada ganing content creator ba ako niya, murag na stuck ko, though okay kay ko sa kung pagkainahan. But sa content creation nga part, kay dito ko na stuck. Ganahan ko nga mag-create of videos or edit nga akong own videos. Wala ko'y space sa last apartment. Wala ko'y freedom. I'm happy though big responsibility kayo. Aside sa ako tanan ang buhat, dagdag na ang kuan. Dagdag ka na sa rent, bills ako. Ako na tanan! Katong before, or gamay ra akong gibayran ako sa internet, groceries, pero feel na ko, wala dyan ko'y growth. Happy ko nga ni push dyan ko aning decision. Kay, nagduduha ko ato before kay, kana lagi, ako mama is single mom po din. Dugay na ko niya, kasi ako ate kay, na siya siyang partner. Na-stuck yung ko. Grabe. Yung ako sang kuan mang good, ginahon na. Which is, sa next questions, kaning ano ni move out ka, Mami Cake, unya, layo ra imong new place from your old place. The reason ni move out ko is, kato lagi, ganahan ko maghimo videos balik. I want to go back to content creation. Di na ako mabuhat to dito. And sa akong pagkainahan, kay ang akong worry yun kay si Avery. Among old place, second floor. Though, dali ram kayo, pero ambot lang makatapol ang saka kanaog sa mata siya. Sige lang nasa sud si Avery niya na naluoy ko ba nga wala na gani kayo siya interaction sa laing tao. Di pa siya kagawas-gawas always. So, karon ginabutang nako siya sa routine namo nga pagawson nako siya. Kadayot lang lakaw-lakaw na may gate dere. So, okay ra na ako siya pagawson. And then, usay sa mga kaulakaw, may padong dito. Happy na siya. Kita siya mga butterfly. Dito, wala siya kita mga butterfly yung marago. Siguro siya kailang bird. Kaya wala, makaro ang bird. Dogs food. Masking kay, though, pagawas na ko siya sa gate, tanaw mga cars, may dog. Pero, hindi siya interested ato. Pero, karon kay, ang owner naman sila yung dog. So, mahappy siya. Nga nung ni-move out ko, I think, kailangan nasad na ko i-break ang pattern. Kung gikulbaan ko naghimo og video. Anyway, next question is from, ang last question na kito kayo from May Ann. Thank you so much. From Tom Masi. Na-achieve na ba ang peace of mind since you move out? If so, happy for you. Yes, kaayo. As in, ang kuan man gid nako is, makuan ko nga sige lang bawalan si Avery niya. Dagaki ko ganahan buhaton. Like, katong BLW na stop na mo kay, kana ganing wala dyan kay place niya if maglihok ka kay limited ganon. So karon kay naghinay-hinay na ako na siyang pang paint palitan ako siya watercolor. If magsusot mga na siya, okay ra na magkatag siya food, okay ra basta limpyuhan lang ako dayon igitudloan sa nako siya ron o drink sa cup. Syempre basa-basa ganon. Naa sa siya freedom. So yeah, sa peace of mind na pero sa bills and rent, ato pa na ko ano. But, lagi niya akong ngayon nga, even though big responsibility siya, wala ko nag-worry karon sa
saan ako pagbayad sa bills, saan ako pagbayad sa rent, wala. Pero happy ko, nya, before good na hitabo, tanan, ngayon ko, Lord, ako na mo-push yun ko sa akong kaninga decision. Ikaw na bahala. I-guide ko ka na. Kahilakon ko. Actually, nakubaan ko nga nag-game akong YouTube video balik. Because, honestly, dugay na ko wala yung story. Storya ko ka ng Avery. Mag-storya sa ko. TikTok, ana. But, ingani, wala. So, more ako na happy. Because, if kibaw mo, YouTube was supposed to be my online diary. Safe place na ko ang YouTube. Dami nang na memories dyan. Yeah, this is a new chapter. Na-answer na yun ako from Christine. Nga nung naglain naman ka, Mami Cake. Moto siya. Thank you for that wonderful question. Next is from Laika Bourbon. Hi, Mom Shi. Siya, ready na ka mag-uyab-uyab beshi cake? For now, no. Ang akong focus ron is self-growth o ang akong pagka-mama ni Avery. For now, wala akong gadali sa uyab-uyab. Maabot ra na. I'm not saying close na ko ang open ko mag-uyab-uyab, but dili ang akong priority ron. Last question is from Nals Gracia. Are you in love right now? Right now, in love ko sa thought nga ako ni break, ako ni kuan sa cycle, ana gani. Sakto ba? Ako ni break sa cycle. Nya, in love sa ko sa independent living. In love ko sa akong self. In love ko sa akong life right now. In love ko sa akong anak. If in love na relationship, wala. Wala. As in, zero. Wala ko entertain karon. Wala sa well, last year, I tried online dating, but it wasn't for me. As in, ay siguro nakatry kong mga upat ka dating site, dating app. But then, everything na ay connection is wala. Wala po ko gadali. No, wala ko love interest for now. But again, I'm not closing the door. So, muna siya. I was supposed to vlog my date today. Kaya ang ako expectation kay muli ko sa amo. Gikan ko party. Gikan ko nag-inom gabi kay birthday sa akong amiga. Nasugat. And niya, ang ako plano, nag-vision siya na ako, muuli ko kadlang, inig morning, if na ako'y hangover, mukhaong ko og noodle, mga pe. Ako na kong day. Nahita po siya. Wala. Ano? Alas 10 ko ni mata. Niuli akong kamiga. And then, natulog ko balik. Ni-order kong Chubby. Kaya nangita kong soup. Pero akong nakapalit sa Chubby. Katong creamy soup. Katong mushroom creamy soup. Naibsa na akong hangover or gibati. Wala. Samot ni lood because it's creamy. Gusto mo yun? So, natulog ko. Ni-try ko og kaon. Fried chicken. Naibsan akong gibati. Wala. Ilood ko, wala akong gitiwas. Niinom ko kape. Naibsan akong gibati. Gamay, pero mga kanya 10%. Pero nagyapon akong utok ka na. Tungod siguro kung night times nga murag kapuyon ba ito kong storya? Siguro naanad ko nga grabe for pila ka almost a year isolate sa balay. Dali na kay mahurot ang tawag ni energy, social battery. But happy ko kay gabi nakakiat ko nya wala. Happy ko kay I was with my friends, high school friends nya. More kog kanan na emotional. Nagpakuha ko sa uyab sa akong amiga kay ni anak ko. Wala pa ko kwarta. So man siya, sige pakuha lang tika. Go. No to nya, first time ko ni agi sa highway. Permil ako sa SRP before, mag-grab. If kuan mula ka, gani ko kay dapat buntag niya. Gabi nila ko mga 8 or 9 p.m. So, nabubuhan ko sa feeling like, wow, this was my life before. Charot. So, mana siya. Di sana ko i-kontanan, i-chikatanan. Because, of course, masa na lang ko i-upload sa sunod. Charot. So, mana siya. Yeah, I'm excited to share this new journey. Though, nag-start na ko og share sa akong pagbag-ong balhin ako sa akong TikTok. You can watch that if interested ka. But, again, karon long videos. Kato kay mga short videos sa raman to. Karon is long
Long Mejia. I hope kuyugan ko ninyo ani nga journey. And yes, mustick na ko sa Bisaya cause kapoy kay Tagalog. Nurot akong Tagalog sa TikTok. Tagalog na po ko dire. Bisaya ta, uy. Sumana siya. So edit na rin ako. I-upload na rin ako. Charis. I hope this will serve as an inspiration nimo nga to choose yourself, choose peace of mind, love yourself, ganon. Lakod lagi ko. I hope kanang masking way kwenta akong video sa una. Karon kay I hope na ana. Excited ko i-share ninyo ang everyday life. Dili ko mag daily vlogs, but you know, akong experience aning new chapter. Yeah, kuyugi ko ninyo, B. Kaya boring na kaayong ako ra usa. Charot. Pero thank you kaayo sa mga ni-stick na gihapon until now. And mga nag-abang sa aking comeback to the young and beautiful you. Hilakon ko. Last time na ko nihilak dire kay postpartum to. Ito karon kay happy ko. I'm really happy. Nag-co-parenting ko karon ni Avery. Unya na lagi na lang. I-spoil na lang ko tanan na hitabo. Charot. If na may suggestions or like questions, drop it sa comment. So yeah, I'll end the video here. I hope makita ta mo sa next video na ko. Comment pod mo. Uy, ngayon sa ano lang engagement. Charot. So, subscribe if ni unsubscribe ka na ko because of hiatus. I hope mo subscribe ka balik. Chika lang po na ko'y onion. Bye! Make sure to like this video, comment, and subscribe. I'll see you on my next vlog!